And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Na-inlove ako sa taong ikakasal na. Hi DJ Raqi. Lagi akong nakikinig, nakikitawa, at nakikiiyak sa mga storya mo. Gusto ko rin sanang i-share ang story ko. Sana mabasa mo. Kasi until now, kapag naiisip ko pa rin siya, hindi ko pa rin mapigilang umiyak. It's been almost 7 months. Na-inlove ako sa taong ikakasal na. Itago mo ko sa pangalang Mhae, OFW dito sa UAE. At ito, ang aking secret file. Back in 2018, I met B. October 2018 to be exact. Naghahanap kami ng estimator sa office na pinagtatrabahuan ko that time. HR ako sa office at ako ang nag-interview at nagpa-hire sa kanya sa boss ko. Kahit na meron siyang kakompete noon, inilaban ko siya para siya yung ma-hire. Kasi alam ko na siya yung mas suitable sa trabahong yun. So fast forward, he was hired as our estimator. Naging magtropa kami. That time, may boyfriend ako. Nasa Japan, LDR kami. Also, aware ako na engaged si B. And after 2 years, babalik na siya ng Pilipinas dahil gusto niya lang makaipon sa UAE para sa kasal nila ng fiancé niya na nasa Pilipinas. So, yeah. Sobrang chill namin. Di lang bilang magkatrabaho, kundi bilang magkaibigan. Ang komportable kasi ng feeling ko sa kanya, pero mostly nakakausap ko lang siya kapag lunch break namin kasi nga sabay-sabay kaming kumakain. At siya lang yung nag-iisang lalaki na kasabay namin sa table. Kaya nga kapag may mga awkward na usapan ng mga babae, hindi niya alam kung paano siya magre-react. And he knows everything tungkol sa love life ko. Pero hindi lang naman kasi siya yung nakakaalam kasi nga open naman ako sa mga kasama ko sa office dahil nga madaldal ako. Tsaka hindi na rin kami iba. Dahil bukod sa puro kabayan kami, parang pamilya na rin talaga. So fast forward, my feelings for him started, or should I say, nagka-crush ako sa kanya noon. Nung yung best friend ko, lagi siyang gino-joke na crush siya. So natatandaan ko pa noon tuwing sinasabi ng best friend ko na gusto niya si B, hindi ko ma-explain yung itsura ni B. Minsan sumasagot siya na bading siya, tapos gagawa siya ng mga moves o magsasalita siya na parang bading. Nakikita ko lahat ng yun kasi nasa isang side kami ng office. At dahil bully ako, minsan inaasar ko yung best friend ko na crush ko rin si B. Kung kay best friend ko ang awkward ng itsura niya, sa akin sumasakay siya. At selos na selos naman ang best friend ko. One time nga, andun yung best friend ko sa side ng office namin. Tapos, nanghiram sa akin ng charger si B. Sabi ko sa kanya, sabihin mo muna, baby, pahiram ng charger. Tapos tumawa ako ng tumawa. Yung best friend ko nakasimangot. Ang lokong B, sumabay nga at sinabing, baby, pahiram ng charger. At paulit-ulit na ganun yung nangyari. Me as a bully sa best friend ko at siya na sumasakay sa mga trip ko. But don't get me wrong ha, kasi yung best friend ko naman pala ay ginagamit lang pang front si B sa kung sino talaga yung gusto niya at yung boyfriend niya that time nakasama rin namin sa work. Sobrang shock kami noon. So nung nalaman ni B yun, parang na-relax naman siya. Kaya nga nung malaman ko yung tungkol sa best friend ko at dun sa isang ka-work namin, nag-stop na rin akong magbiro kay B. Pinilit ko na rin isang tabi yung kung ano mang feelings na meron ako para sa kanya. Pinilit kong maging professional na lang yung usapan naming dalawa ni B. Hanggang sa Feb 2019, naglipat kami ng bahay. Though sa iisang lugar lang naman, ibang flat nga lang.
tinulungan kami ng mga kasama naming boys sa office na maglipat ng gamit. So, it was from 8 p.m. Thursday. Okay na okay kasi Friday off namin lahat. Wala nun si B. Basta ako sobrang busy, pagod at haggard ko that time. Sa dami ng gamit ko hanggang sa pagbaba namin ng building, nagulat ako andun si B. Nagpunta siya. Pero syempre, hindi ko iniisip na kaya siya nagpunta because of me. 3 kaming magbe-best friend na naglipat nun ng bahay at lahat ng kasama naming boys sa office ay tumulong para magakot kami ng mga gamit. So dumating siyang sakto. Nalipat na yung mga gamit ng mga best friend ko at yung akin na lang halos yung naiwan. May gamit kaming pushcart nun. Kinuha niya yung pushcart ko na may mga gamit ko tapos siya na raw. Tandang-tanda ako pa nun, sabi niya, ako na dyan, eto na lang yung sayo para magaan lang. Ay, kinilig ako. Deep inside me Pero pilit kong pinapagpag yun sa isip ko kasi mali eh. Maling-mali, hindi dapat. Though that time, nagkakalubuan na rin kami ng boyfriend ko kasi ilang beses na siyang nagloko. Parang hindi na rin kami noon bukod sa LDR kami. Hanggang sa yun, nakalipat na kami sa bagong bahay at nalagay na lahat ng gamit. Nagkayayaang uminom. Pumayag naman lahat dahil sa bukod sa off bukas, 11 p.m. na rin ata that time. Bumili kami ng alak, yung malapit dun sa amin. Tandang-tanda ako pa. Hanggang sa nagiinom na kami at dahil medyo tinamaan na ako, tumabi ako kay B. Parang hindi na siya nagulat at inaasar kami ng mga kasama namin na bagay raw kami. Na bakit hindi na lang daw kami. Sumagot kami parehas na hindi na pwede. Hindi na pwede. Tsaka sila nagsigawan lahat ng grabe naman. At dahil marami na kaming nainom, hindi ko na malayan noon na nakasandal na ako kay B. Hawak ko na rin ang kamay niya. He didn't remove his hand o hindi siya umiwas sa pagkakasandal ko. He just let me. At lumalim ang gabi hanggang sa iilan na lang kaming nagiinom. He kissed me and I kissed him back. And something happened to us that night. He was my first. Yes, that was my first. And I never hesitated giving it to him. Fast forward. After what happened, pinilit naming hindi maging awkward sa office. Pinilit naming maging normal pa rin. I understand, para sa kanya wala lang yun, pero para sa akin hindi ko alam. Hanggang one night nag-chat ako sa kanya. Sabi ko hindi ko alam pero parang namimiss ko siya. Call me a bitch pero parang gusto kong maulit yung nangyari sa amin. Ayaw niya. He insisted na ayaw niya. Pero hindi rin niya maalis sa isip niya na gusto niyang maulit. That time there was no feelings. Siya, wala pang feelings sa akin. Na parang just in case ituloy yun, magiging friends with benefits lang kaming dalawa. I agreed on that, para lang hindi maputol at matigil kung anumang meron kami. Nag-break na rin kami ng boyfriend ko. I ended it. Fast forward, one night I asked him kung anong favorite niyang ulam. Ang lakas ng loob kong magtanong to think na kahit magsaing nahihirapan ako. Kasi di sa pagmamayabang lumaki akong may yaya. Lumaki akong hindi ko na-experience magluto kahit magsaing. Kaya ngayon na nandito ako sa ibang bansang mag-isa, nahihirapan ako. So anyway, sumagot siya. Kare-kare. Ang sabi ko pa, wala ka na bang ibang favorite na ulam? Kasi ang alam ko mahirap yun Mahirap lutuin. Lahat naman ng mahirap sa akin when it comes sa pagluluto. So sinabihan ko siya na kinabukasan, kanin lang ang dalhin niya sa office at ako nang bahala sa ulam niya. Though nahahalataan na niya na ipagluluto ko siya ng kare-kare, sinabi niya na magbabaon pa rin siya. Ang sabi ko, yung baon niya ang kakainin ko at siya naman ang kakain ng lulutuin ko. Wala na rin siyang nagawa. Makulit ako Naalala ko pa noon nalutaw ko na yung kare-kare at nalasahan ko ng masarap siya, tuwang-tuwa ako, napatalon ako noon. Malaking achievement yun for me, Bukod sa halos 2 to 3 hours ko yata pinrepair yun para lang makapagluto para sa kanya. Ayun, nagawa ko naman.
I know from that time, hindi na basta-basta tong nararamdaman ko. Alam kong mahal ko na siya. Lagi ko na siyang inaalagaan, lalo na when it comes to food. Nahilig akong magluto dahil sa kanya. Minsan nga iniisip ko kung masarap pa talaga ang luto ko, binubola lang niya ako. Lumpiang Shanghai, adobo, fried liempo, at syempre kare-kare. Hanggang sa di ko na namamalayang palalim na kaming dalawa. At ako masyado na akong na-attach sa kanya na hindi ko na naisip yung situation na meron siya. Months pass at ang dami na naming memories together. 2019 was one of the best years of my life. Kasi that was our year. That was the year na naging kami. Ayaw niyang magkaroon kami ng memories together kasi he knew na sobrang sakit ang mangyayari sa akin soon. Pero hindi ganun yung nangyari. Siya lagi kasama ko sa grocery, siya laging naghahatid sa akin pa uwi. Kasama ko rin siya sa lahat ng food trip ko. Kasama ko manood ng movie, kasama ko maglaro ng ML, taga-blower ng buhok ko, taga-bunot ng kilay ko. At marami pa na sa kanya ko lang naranasan. Isa sa mga unforgettable memories ko with him, nung nag-dessert safari kami kasama yung mga kaibigan na kasama rin namin sa office. Sobrang unforgettable nun for me. Kasi halos whole day ko siyang nakasama na parang wala kaming ibang iniisip. Masaya lang. Hanggang sa pag-uwi, yung mga simpleng hawak niya ng kamay ko. Tapos natutulog ako sa balikat niya nun sa bus. Big thing na yun for me. Yung one time nanood kami ng Hello, Love, Goodbye. Kasi feeling ko kami yun. Pero ako si Ethan na na-inlove sa taong alam niyang aalis din soon. Si Joy, si Ethan na na-inlove sa taong kahit alam niyang mawawala din at alam niyang masasaktan siya in the end, mas pinili niya pa rin mahalin si Joy. At i-enjoy yung mga natitirang oras na meron silang dalawa. Grabe yung iyak ko that time. Buong movie, iyak ako ng iyak. Inaway ko pa siya noon nung nasa taxi na kami. Kaya every time na maririnig ko yung theme song ng movie na kung di rin lang ikaw at ikaw ako, I always remember him. Kasi yun yung theme song namin eh. And until now, kapag naririnig ko yun, naiiyak pa rin ako. Iniiyakan ko pa rin. Sobrang spoiled ko rin sa kanya, lalo na when it comes to food kapag may period na ako. Maragi akong meron ng chocolate, and then meron akong donut. Basta lagi rin masaya. Kasi lagi ko siyang kasama rin sa office. Lagi kaming nagkukulitan. And he always helped me sa trabaho. Minsan inaabot kami ng anong oras, sinasamahan niya rin ako mag-overtime. Pero hindi naman kami laging masaya, no? Umabot din sa point na bumibitaw ako sa kanya. Pero ang hirap kasi, kapag nakita ko na siya ulit, nawawala na. Hindi ko siya matiis. So, November 2019, nagbakasyon siya sa Pilipinas. Isa sa mga pinakamalungkot na chapter ng buhay ko. Kasi uuwi siya sa family niya. At sa talagang girlfriend niya. Sa girlfriend niya ng almost 10 years. Sa girlfriend niya na fiancé niya. And soon to be wife niya. Bitch ata talaga ako. Masaya ako kasi kahit andun siya sa Pinas, he never failed na kausapin ako kapag may extra time siya. Mostly sa gabi. Walang palya yun. Hindi niya hinahayaang malungkot ako. Naisipin kong hindi niya ako mahal o nabawasan yung love na meron siya for me. And on top of that, same kasi kami ng birth month. Naalala ko pa noon, it was my birthday. Nung time na yon, 8 p.m. dito at 12 a.m. sa Pilipinas. Hindi ko pa siya nakakausap. Inisip ko na baka natutulog na siya. Tapos kumatok yung best friend ko sa kwarto ko. Pag open ko ng pintuan, merong balloons and flowers. Nagbilin pala si B na i-surprise ako sa birthday ko. Naiyak ako that time. Na-surprise. And I miss him more. Sobra ko siyang na-miss. Walang ka-sweet-sweet sa katawan yung taong yun eh. Pero from that time, iba yung sa yung naramdaman ko. I love him more because of that. So fast forward, pagbalik niya dito sa UAE from vacation, ang cold niya sa akin. He tried to avoid me. Yung pala, nag-prenup na sila sa Pinas.
tuloy na ang kasal niya. I do understand him, pero masakit lang. Nagpabili pa ako ng cake the night before siya dumating, na parang welcome back love. Tapos bukod pa sa welcome back note na nasa office table niya. So, after a few weeks, naging okay na rin kami. Ang hirap lang kasi nasa iisang workplace kami. Kaya talagang mahirap makabitaw. Lalo't everyday kami nakikita. So fast forward, dumating na yung araw na kinatatakutan ko. 2020. Pinakamasakit na year. Nag-resign na siya. And he will be leaving soon. But before he left, sinulit namin lahat ng natitiring time na meron kami. Just like Ethan and Joy from Hello Love Goodbye. He even gave me a gold ring as his anniversary gift. And a letter na until now kapag nababasa ko, walang mapaglagyan yung sakit sa puso ko. Yung letter na simula pa lang, grabe na yung iyak at hagulgol ko. Sinulat pa niya yun sa CV niya, sa likod ng CV niya para hindi ko raw siya makalimutan. And I just want to share it too. And here it goes. Hi love, sa babaeng pinakamamahal ko. Sa taong nagparamdam sa akin ng sobra-sobrang pagmamahal at pag-aalaga. Mahal na mahal kita. Hindi ko kayang i-express through words kung gaano na kita kamahal kung alam mo lang. Gusto ko lang sulatan ka before ako umalis. It's up to you kung itatapon mo to as a part of your moving on. Pero gusto ko lang masabi sa'yo lahat ng nararamdaman ko before I let you go. Salamat love sa lahat ng memories. Sa masasarap mong luto. You don't even know how to cook before pero nag-effort ka para maipagluto ako palagi. Thank you sa mga haplos mo sa akin na nakaka-relax lalo na kapag stress ako. Sa massage kapag masakit likod ko or ulo ko. Thank you kasi kapag kasama kita para akong baby alagang-alaga eh. Thank you for your sacrifices sa relationship natin kasi ikaw laging nag-a-adjust. Sobrang sarap na magkaroon ng girlfriend na kagaya mo, love. Minsan tinutoyo ka pero ang dali mong suyuin. Ikaw pa ang nakikipagbati madalas. Sobrang lambing mo, love, kaya nababaliw ako thinking na meron ka ibang pinaglalaanan ng lambing mo. Sana ako na lang yun. Ikaw siguro yung tipo ng asawa na ang sarap uwian after a busy day from work. I can imagine you welcoming me home. Pinagre-ready ako ng kape, nakaupo sa tabi ko, then kinukumusta ang araw ko. Hindi ka toxic na karelasyon, hindi ka selosa, hindi ka madaling magalit. Grabe, you are a wife material sana. Sobra kong nangihinayang sa'yo. I know wala na akong mahahanap na kagaya mo. You give me everything you can give. You love me without hesitation sa kabila ng situation ko. Hindi ko makakalimutan, love, yung mga halik mo. Yung mga yakap mo, yung alaga mo. Yung kakyutan mo kapag naglalambing ka. Kahit galit ako sa'yo minsan tapos magpapakyut ka, nawawala agad eh. Sobrang mahal na mahal kita. Sorry din, love, sa lahat ng sakit na naibigay ko sa'yo. For being walang bayag. For not giving you the most out of me. Kung binabaliwala kita noon. Kung may mga time na nasigawan kita. Sorry sa mga time na when you want me to extend pero nagmamadali akong umuwi. Sa mga time na attempted to break up with you. Ayaw na kitang makitang umiyak, love. Kung iiyak o umiiyak ka man habang binabasa mo to, last not love, please. As of this time na sinusulat ko to, I have to convince myself to let you go. To stop being selfish and to allow you to be happy. Pero hindi ko pa rin sinusuko yung feelings ko for you. I will love you as long as I love you. I will remember you as long as I can. Thank you sa lahat ng memories. Hindi ako nagsisisi na nakilala kita. You mean a lot to me. And you taught me a lot of things. Mahal na mahal kita, Min. We may not be together but you will always be part of me. Keep on praying, love. Jesus loves you more than I love you. More than anyone loves you. And love, please keep your faith kay Lord, okay? Lagi kang mag-pray, ha? Mahal na mahal kita to the point na gusto kong mapalapit ka kay Lord.
Lagi mong kausapin yung family mo, ha? Lagi mo silang i-update, lalo kapag nalulungkot ka. At para naman sa future man mo, love him more than you love me, pero love yourself more. Love your family even more. Look for a man na makakasama mong bumuo ng pamilya. Pagandaan mong mabuti yung mga bagay na deserve niya. I wish I could be that man, pero kung sino man siya, napakaswerte niya sa'yo. Alagaan mo yung sarili mo for your future husband, for yourself at for me na rin. Lagi ako nag-aalala sa'yo kasi kilala kita eh. Napakabait at napakarupok mo at the same time. Learn from me, okay? Sana hindi ka na uli masaktan kagaya nito. Maybe this is my purpose para matuto ka sa pag-ibig. Huwag na huwag kang magsusugat ng sarili mo dahil sa akin ha. At dahil sa pag-ibig, love. You are precious, love. Maging choosy ka sa lalaki. Bihira yung mga lalaking deserve ka, okay? Itigil mo yung mindset mo na wala nang magmamahal sa'yo. Maraming maghahabol sa'yo. Meron at meron kang mamimit na mamahalin ka ng sobra. Mamahalin ka more than I love you. Yung kahit pamilya niya at kahit anong situation ang meron, kaya ka pa rin piliin. Yung kahit maraming na masasaktan, ikaw pa rin ang pipiliin. Continue to move forward, love. Continue to value yourself. You are worthy. You are beautiful as you are. Mahal na mahal kita, Min. And I will never forget you. B. Though, he promised me na babalik siya after 3 months pero hindi yun nangyari. Until September, meron pa kaming communication hanggang sa nalaman kong ikakasal na pala siya. Hindi ko alam kung paano ko kinaya na tingnan pa ang mga picture ng kasal niya. Yes, ikinasal na siya. Once I got home, uminom ako. Nauabot sa point na hindi na ako nakakatulog sa gabi kapag hindi ako nakakainom. Minsan nagiging suicidal na rin ako at nasasaktan ko ang sarili ko. I suffered a lot. Ang sakit-sakit. Alam kong ganito ang kahantungan ng kung ano mang meron kami but I never expected it to hurt this much. Gabi-gabi pa rin ako umiiyak. Minsan kapag nasa office, bigla na rin ako umiiyak. Lalo na't mapapatingin ako sa pwesto niya. Lahat ng sulok ng kwarto ko, siya yung naalala ko. Lahat ng sulok ng office, siya naalala ko. Lahat ng lugar dito sa UAE, siya yung naaalala at nakikita ko. Naalala ko yung memories naming dalawa. Yung kasama ko siya. Ang sakit-sakit. Until now, nasasaktan pa rin ako. At alam kong, he's happy now. And I'm trying my very best to be happy. And to be happy for him too. I'm still on the process of moving on. Pero I will never regret na nakilala at minahal ko si B. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Mhae. At ito, ang aking secret vow. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret vow na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret Vow.